Meron akong 5 useful tips and tricks sa Facebook na dapat mong malaman. So stay tuned lang sa video na to at ituturo ko sa inyo kung paano. Let's go! Hey yo, what's up mga tropa and welcome sa new episode ng Nix TV. Nabanggit ko nga kanina sa inyo na meron akong 5 useful tips and tricks sa Facebook na dapat nyo ring malaman. Para saan nga ba tong tips and tricks na binabanggit ko sa inyo? Tips and tricks para makasave ka ng load mo or mobile data mo habang ikay nagpe-Facebook. And tips and tricks para sa security ng Facebook account mo. But before that, kung bago ka lang sa akin channel ay hit mo lang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga next videos and tutorials na i-upload natin. Nga pala mga tropa, yung mga nagpapa-shoutout, nasa dulo ng video na to yung shoutout time natin. So stay tuned lang kayo sa video na to. Must watch to mga tropa. Alam kong makakatulong to sa inyo. So hindi ko napapatagalin pa to. Pisa natin ang tutorial. Let's go. Okay, so ito yung unang-unang tips and tricks na ituturo ko sa inyo. Napapansin nyo ba mga katropa na kapag nag-upload kayo ng pictures or videos, is bigla na lang lumalabo after nyo ma-upload? Parang ganyan, no? So meron tayong tuturo sa inyong way para pag nag-upload kayo ng pictures and videos is high quality. Okay? So ang gagawin nyo lang mga tropa is pupunta lang kayo dito sa may menu. And then iswipe nyo dito sa baba, hanapin nyo yung settings and privacy. Okay? Then pupunta kayo dito sa may settings at iswipe nyo sa pinakababa. Hanapin nyo tong media and contacts. Okay? So sa media and contacts, kailangan nyong i-turn on itong upload photos in HD and upload videos in HD. Okay. So yan yung nagiging way no kung bakit lumalabo yung mga ina-upload nating pictures and videos. Hindi siya naka-turn on. So make sure na naka-turn on itong dalawang to para yun kapag nag-upload tayo is high quality or high definition. Okay? So yun yung unang-unang tips ko sa inyo mga tropa. Okay, mabalik tayo. Tips and tricks number 2. Kapag nagsasign in tayo sa mga websites and applications, minsan may mga options ng sign in with Google or sign in with Facebook. Okay? Inire-recommend ko sa inyo ngayon mga tropa na huwag nyong gagamitin lagi yung Facebook nyo para makapag-create ng account sa isang website or sa isang application. Okay? So, malaki yung chance din dun kasi na ma-hack yung Facebook account natin. Okay? So, paano naman ito turn off kung sakaling nagamit ko yung Facebook sa isang website na yun or sa isang application na yun? Okay, so dito ka lang pupunta mga tropa. So, punta ka lang ulit sa menu. And then, punta ka ulit sa settings. And hanapin mo tong apps and websites. Okay? So, punta ka dyan mga tropa. And then, log in with Facebook. Itong nasa pinaka-umpisa. Okay. So, makikita mo dyan yung list ng mga applications and websites na nag-sign in ka or nag-create ka ng account using your Facebook account. Okay. So, ang gagawin mo mga tropa, i-mark mo yan. For example, itong bio, itong Mediafire. Yan dalawang yan. So, i-remove ko siya mga tropa. Okay. So, mark mo lang yan and then remove. Okay. May nag-message dyan. Remove these apps and websites. Then, also delete all posts, photos, and videos on Facebook that these apps and websites may have published on your behalf. Okay, so pwede nyo yung i-check yan mga tropa. And then, remove. Okay, so done. So, kapag nagawa mo yun mga tropa, automatic yun yung mga sinign in mong websites and apps automatically magsa-sign out or mari-remove. Mabalik ulit tayo. Tips and tricks number 3. Napapansin nyo ba na parang may gumagalaw sa inyong Facebook account? Or let's say, may nag-a-attempt na mang-hack ng inyong Facebook account? Okay, so para makasigurado ka mga katropa, pwede kang pumunta dito sa may settings,
And then, security login. And login pala, sorry. So, dito sa may where your login, nabubulol. So, all nyo lang yan mga tropa. Okay, so dito, makikita nyo lahat ng devices kung saan nakapag-login or naka-login ang inyong Facebook account. Okay, so kasama dyan sa information, yung location and time. Okay, so ayan, kung makapansin nyo mga tropa, ito yung mga device kung saan nag-login ako ng Facebook. So, for example, yung cellphone mo lang is Huawei Nova 3i at yan lang naman yung ginagamit mong device sa paggamit ng iyong Facebook. So, kung mapansin mo dito na may ibang device na naka-login, for example, ay ang Vivo Y53. So, may ibang gumagamit ng iyong Facebook account. So, ang gagawin mo mga tropa, pindutin mo lang dito sa may 3 dots sa gilid. And then, pwede mo siyang i-log out. Okay? So, once na nilog out mo na yan mga tropa, magsa-session expired na yan dun sa device na yon. Okay? So, ayan, Vivo Y53, ginagamit ko din yung device na yan. Okay? So, hindi lang sa mobile phone makikita yung mga list dito, pwede rin sa PC. Okay? So, ayan mga tropa. Mabalik ulit tayo. Tips and tricks number 4. Ito yung pinaka-importante mga tropa. Ito yung sinasabi ko na kung saan ay makakatipid ka ng load or mobile data mo habang ikay nagpe-Facebook. Okay? So, tignan mo to mga tropa. So, magsaswipe ako dito sa aking news feeds. Swipe, swipe, swipe. And then, may madadaanan akong video. So, balik natin. Okay. So, kapag ganun mga tropa, na kapag nagsaswipe ka sa iyong news feeds at may madadaanan kang video, nag-autoplay siya mga tropa. So, kapag nag-play ang isang video sa iyong Facebook, automatic consume agad yun ng load mo or mobile data mo sa iyong phone. Okay? So, alam naman natin no, kapag nanonood ka ng mga video sa Facebook, malaki agad yung consume nun sa iyong mobile data. Okay? Paano ba ito turn off yun? Okay, so ganito ang gagawin mo mga tropa. So pupunta ka dito sa may menu. Okay, so punta ka ulit sa may settings. And then, swipe mo doon sa pinakaibaba. Babalik tayo doon sa pinakaibaba. And then, media and contacts ulit tayo mga tropa. Okay, dito mga tropa, mapapansin nyo sa pinakaumpisa, videos in newsfeed start with sound. Okay, so kanina pag swipe ko doon and then may nadaanan akong video, nag-play agad yung sound niya mga tropa. So, ito turn off natin yan mga tropa. At pupunta tayo dito sa may autoplay. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga tropa, yung autoplay. Ito yung pinaka-importante. Punta ka dyan sa autoplay and then seselect mo tong never autoplay videos. Okay? So kung recommended to no sa mga naglo-load lang or naka-mobile data lang. Okay? Never autoplay videos. Okay? Para kahit may madaanan kang mga videos dun sa iyong news feeds is hindi mag-o-autoplay. And at the same time, hindi siya magpi-play with sound. Okay? So, importante to mga tropa. Dapat alam nyo to mga tropa. Okay? So, check natin dun. Balik tayo dun, no? Okay? So, swipe, swipe, swipe. Okay, so wala na. Hindi na siya nag-play. No? Magpi-play lang yan kapag pinindot ko yung video na yan. Okay? So, ganun. Ayan, tulad yan. May video ko nadaanan. Hindi na siya nag-autoplay. And wala na rin siyang sound. Okay? So, magpi-play lang yan kapag pinindot ko yung video. Hindi natin siya maintindihan. So, ganun lang mga tropa. And then, last. Okay, so paano ba tayo magda-download ng Facebook videos nang walang gagamiting application mga tropa? Ito yung maganda dyan. Okay, so, ang gagawin mo lang mga tropa, for example, punta tayo sa may video. So, for example, ito. Post natin. Okay, so ang gagawin mo mga tropa, i-click mo dito yung tatlong dot sa may taas. And then, copy link. Okay? Copy link mo lang yan mga tropa. Pupunta ka sa yung Google Chrome or browser. And then,
isi-search mo dito fbdown.net. Okay? So, ito. Okay. So, kapag nandito ka na sa site, ipe-paste mo dyan yung kinapi mong link. Paste. And then, kiklik mo yan download. Okay? So, dito, mamimili ka ng resolution. Kung gusto mo ng HD, pwede mong iselect din yung 4K. Okay? More options. Ayan. Force download SD, force download HD. Depende sa resolution na gusto nyong i-download. Kung gusto nyo ng pinakamalinaw, pwede nyong iselect tong force download HD. Ito, SD, parang mga ano lang yan, 480p, mga ganon. Okay. So, yun yung last tips ko sa inyo, mga tropa, regarding sa Facebook application. So, ayun lang, mga tropa. I hope na nakatulong itong video na to sa inyo. So, kung nagustuhan mo ang video na to, please like and share. Shoutout tayo na tayo, mga tropa. So, papa-shoutout si Kasoy TV. Shoutout kay Harold Talamo. Shoutout din kay Arlene Ortiz. And shoutout kay Solid Danmaro TV. Sabi niya, pa-shoutout po sa channel ko, thank you. Hindi ko mabanner dito yung YouTube channel mo, no, kasi tinatry ko siyang i-search pero hindi ko siya makita. So, sa mga gusto magpa-shoutout ng YouTube channel nila, please specify yung specific YouTube channel nila, or may iba pa kayong account bukod pa dun sa pinang-comment nyo. Kung meron pa kayong isang account na ginagamit for your YouTube channel, so isulat nyo na lang dun sa comment box para may po-promote natin sa next video na i-upload natin. At sa mga gusto pa magpa-shoutout, comment below lang at sisikapin natin yung i-shoutout sa next video na i-upload natin. So hanggang dito na lang muna, mga tropa. Peace yo!